Hi mga moms, good morning sa inyong lahat. Hello, hello, hello. So today, pupunta na ako sa doctor. Pupunta na ako ulit ng ospital para sa aking anti-tetanus. Kasi kahapon walang mag-inject. Though hindi naman daw ganun kalalim ang aking sugat, sabi ng nurse. And to secure, to assure, para makasiguro kung kababakuna ako ng anti-tetanus. So punta na ako doon. Ipakita ko sa inyo yung sa umaga kung saan ako sumabit. Morning. So nandito tayo sa parking. And so dito ako sumabit. Yan. Parang ganyan yung parking ng motor ko, tas may motor sa unahan. So nung inon ko siya, dito ako nakapark. Dito nakatapat yung motor ko. So dyan ako sumabit sa baba. Kasi nakaganyan ako eh. Nakababa na yung paa ko. So dito siya sumabit. Sumuksok dun yung muso ng motor ko. Nandito yung isang motor. Sumuksok. Kaya ayan. Meron tayong napaka gandang souvenir. Sugat na naman ako. Kaya ngayon dito na ako nagpa-park. From now on. Grabe, kakapagas ko lang kahapon. Bawas na naman. Ginoo ko. Mahal na talaga ng gasolina, mga moms. So, samahan niyo ako, punta tayo hospital. So now, bibili muna ako na tuturok sa amin. So, simple na. Sandre. Huwag nyo skip yung ads dito. Kabawi man lang tayo sa mga ads. Kasi sunga-sunga ang bakla. Ay! Hi! Kunin mo FB nun na. Ikaw hindi na kita maasahan yung video. Nami man yun. Sa yung pabor lagi. Nami man yun. Hindi naman magkaibang department. Kaibang department yun. Video kahit dalawa man lang para makuha na. 600 yung tetanus. Ha? 600. Ba't ang laki? Dalaw. Ay, dalaw. Ba't magano ba dati? 150 lang. Depende kasi sa pera. Dalawa kasi. $150 isa. Mahal yung isa. Bakit generic na dito? Magkano po yung itong ano? Una. Ito. Para sa akin. Para siya lang tuturok sa akin. 150 yung ha? Mahal. Mahal talaga. Mahal po magtanga-tangahan. Tanga pa. Natagak. Ay, Nahulog mo. agat. Niluluto pa rin. Mamaya ko. Ganito na po pala itsura ngayon ng ano. Kailangan nakaganito siya. Paturok na natin. So, andito na po ako sa hospital. I'm ready to make pabakuna na. Andito rin pala anak ni Daddy Jun isa. So, I'm on my way now. Dun sa magbabakuna. Oh!
Saan ka? Saan ka? Patetanos ka rin? Dili. Ang gaan yung motor giti. Ah, Hindi kasi Class? bigyan ni Papa? dili. Kailan? Yung Friday. Akoy. Nagpa-x-ray ka na. Tapos Ano, bakuna. Kahapon lang to. Ayun tayo pa bakuna. So, inject na tayo. Ay, ando ba po yung record? Okay na po yung record. Ay, may parmaan lang. So, kaunting arena naman dito. Ah, maliit. Ito lang po. Skin test yan. Bali tatlo tayo. Ah. Dalawang item. Pag mag-positive ka dito, pasabot, it means that you're allergic. So, hindi natin bibigay. May iridescent acido, yung tinatawag na human immuno para mas mahal yung mga one-sided. Para sa mga allergic dito. Tapos bago ituro. Ito, yung TT, ibigay ko na diretso. May konting kirot to. Kaya nga eh. Relax lang. Okay. Tapos na. Dito lang tayo. Taglit na. Okay. And oras? So, we have to wait for 30 minutes para sa result ng aking skin test. Baka kasi may allergy ako sa gamot. Huli wala. So, negative tayo sa allergy. Tuloy ang turok. Kanan pa rin. Left tayo. Left naman. Dito man tayo dati, no? So, mahal lang natin. Pasis ka? Sige, papili. Edgar. Huwag ka si Edgar. Masakit to, ah. Kaya nga eh. Oh. So, andito na po tayo ngayon sa farm. Nakauwi na tayo. And ang nakakaloka, ito pala yung naalala ko. Nagpabakuna ako, hindi pala ako nakakain ng almusal kanina. So, kaya pala sabi ko, parang bakit gutom na gutom yata ako. So, kain muna ako mga moms. Yan, so, buti na yung na-injectionan tayo at least. Ayan, nag-inject, wala pang kain. Na-prevent natin yung infections or whatsoever that might happen to me. Maliban sa katangahan, ayan, okay na, nabakunahan na po tayo. Na-cleanse na rin po yung ating sugat. So now, kain na tayo.
Kain muna tayo. Congrats sa lahat ng mga graduates, sa mga suki ko. Kanina dumaan ako sa gym to watch them. Congrats, nakakatawa. Nakakatawa kasi move forward na kayo sa mas mataas pa na mga responsibilities. So, sana 5 years from now, makita ko na iba sa inyo na successful na in their own fields, you know. Sana lahat naging happy and successful. Sa aking mga pamangkin, mag-aral pa kayo maigi. No, hindi kailangan maging top. Hindi nyo kailangan maging honor. Walang pressure. Ang lagi lang sinasabi ni Tito, huwag sanang bagsak. No? Kahit hindi ka top, okay lang yan. Basta huwag nang babagsak. Kain na na.